It's time for DJ Raqi's Secret Files. Pinapaubaya ko na siya sa'yo. Huwag mo yan sasaktan. At babawiin ko talaga yan. Hi DJ Raqi. Lagi akong nakikinig sa programa mo. Itago niyo ako sa pangalang Lea, taga Batangas. Matangkad. Sexy daw, sabi ng iba. Simple lang naman ako pero kalug din. Nagmahal lang naman ako sa isang tropa. Pero hanggang kaibigan lang talaga eh. This is my secret file. Ay. Alam mo, 10 taon ko na siyang minamahal ng palihim. Itago natin siya sa pangalang Paul. Matangkad din siya. Joker, kaya mai-in love ka talaga. Halos hanggang dikit kami ni Paul nung college pa kami. At hanggang makapagtapos kami at nagkaroon ng kanya-kanyang trabaho, tropa pa rin kami. Close talaga kami kaya sa tuwing magkasama kami, napagkakamalan nga kaming magjowa eh. Pero wala talagang kami. Tropa pits talaga kami. Kahit siguro the feeling is mutual noon, mas pinili na lang naming maging magtropa kaysa sa masira yung friendship namin. Tsaka may girlfriend kasi siya. Sumulat ako kasi sa ganitong paraan ko nasasabi yung nararamdaman ko. Sa sulat ko lang naman napaparating yung tunay kong saloobin. Sa'yo lang DJ Raqi ko kayang sabihin. Sabi nga ng iba, ang tapang-tapang ko raw pagdating sa ibang tao o kaya sa ibang bagay pero pagdating talaga sa kanya, kay Paul, natuduwag ako. Natatameme kumbaga. Hindi ko kayang sabihin yung nararamdaman ko eh. Pero ayos na rin yun. Sana kasi nung una pa. Siguro naging kayo. Siguro masaya kayo. Siguro ikaw ang kasama niya ngayon at hindi siya. Ganon yung mga naiisip ko. Nasa huli talagang pagsisisi. Marirealize na lang na sana naglakas ng loob para aminin sa mahal na tao na mahal mo siya. Pero huli na eh, masaya na siya kasama yung taong mahal niya ngayon. Oo nga pala, nag-propose na si Paul sa girlfriend niya. Epic fail nga lang daw, kasi dapat sa restaurant daw. Kaso, nauwi ang lahat sa sasakyan. Sa kotse na lang siya nag-propose. Yung tipong may red roses at yung isang bulaklak sa bouquet ay nasa kanya. Kung nasaan man, nandoon yung singsing. Di na siya nakaluhod kasi nga nasa loob sila ng kotse. At habang pinapanood ko yung video, muntikan na akong maiyak. Ang sakit. Ang sakit pala na makita yung taong mahal na mahal mo nagpo-propose sa taong mahal niya. Yung sinambit niya yung mga katagang, "Will you marry me?" Tapos sumagot yung babae ng oo. Parang gumuho yung mundo ko. Para akong pinagsakloban ng langit at lupa. Yung tipong nakakatulala. Parang tumigil yung oras. Tapos parang sinasaksak yung puso mo habang pinapanood yung video. Nakakapanlumo yung pangyayari. Tapos yung mga oras na yun, after ko mapanood yun, biglang nag-video call yung tropa ko na si Mea. Tapos biglang sabi sa akin, "Kumusta ka girl? Okay ka lang ba?" Tanong niya. Kasi siya napanood niya rin yung video. Tapos sagot ko lang, "Oo naman girl, okay lang ako pa ba?" Pero labas yun sa ilong lahat ng sinabi ko. "Malakas to girl, don't worry, sanay na ako, pinapaubaya ko na siya." Tapos sabi ni Mia, "Oo nga girl, sa lahat naman ng girlfriend ni Paul, nagpaubaya ka." Tapos maya-maya, inad niya si Paul sa video call namin. Ayun, pangiti-ngiti lang ako habang kinokongrats ni Mea si Paul.
Nagmamadali si Paul, papasok siya ng work. Kaya nag-leave na siya sa video call namin. Sinabi ko na lang habang magkausap kami ni Mea na hayaan na natin. Masaya na si Paul. Support na lang tayo sa tropa natin yun. Sabay ngiti. Tapos yun, end call na rin kami kasi may mga trabaho pa kami. Hindi nga lang ako nakapagtrabaho ng ayos nung araw na yun. Hanggang sa mga sumunod pang araw. Kasi masakit eh. Masakit yung proposal. Pero ganun talaga. Kailangang tanggapin yung mga bagay-bagay. Kung sa kanya siya liligaya, sino ba naman ako para ipagkait yun? Sabi nga nila, if you truly love someone, then the only thing that you want for them is to be happy. Even if it's not with you. Parang kanta lang ni Moira. Ang tanging hiling ko sa kanya ay huwag kang paluhain na talagaan ka niya. Di ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna pero siya ang wakas. Kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana, pinapaubaya. Ay, tanggapin na lang natin. At masaya na ako para sa kanya. Para dun kay girl sa fiancé na taong mahal ko, ang masasabi ko lang, pinapaubaya ko na siya sa'yo. Pakiingatan na lang yung taong mahal ko ha. Huwag mong sasaktan yan. At babawiin ko talaga yan. At para naman kay Paul, andito lang ako. Palagi. Palagi para sa'yo, tropa. Mananatiling tropa habang buhay. Promise ko yan. At ito lang yung huli kong masasabi. My feelings for you is now signing off. Salamat DJ Raqi sa pagbabasa ng sulat ko. Muli, ako si Leia. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.